Lods, welcome back again to my channel. Kung hindi ka pa nakasubscribe Lods sa aking channel, pasubscribe naman, kahit na rin ang notification bell, palike na rin, and isi-share mo to, bonus na yun mga Lods. Salamat sa Diyos. So mga Lods, in this vlog, may panibagong moto DIY na naman tayo. Magpapalit ako ng brake pad o brake shoe ng ating Raider 150. So ayun, magpapalit na ako Lods ng brake shoe or brake pad ng ating Raider, kasi papansinin nyo yung piston ng ating caliper ay halos sagad na. So ibig sabihin yan, indicator na rin yan mga Lods na upod na yung brake pad ng ating brake. Yan, so ayan, papansin nyo po mga Lods. Yan po, kaya papalit ako ng bagong brake pad. So ito. So ayun mga Lods, tara simulan na natin. So gagamit ako ng ito, Allen wrench. Sa isang tornilyo na naman tatanggalin natin dyan Lods, hindi na natin kailangan baklasin. So ito, flat screw, kumbaga parang pang bukal lang natin yung piston. Syempre yung bagong set ng ating brake pad or brake shoe. So ayan po mga Lods ang kakailangan natin. So tara na, simulan natin to. So ito mga Lods, gamit ang ating Allen wrench. Yan. Tanggalin natin yung bolts. Actually hindi ko muna pala tatanggalin mga Lods. Bali luluwagan ko lang muna pala siya. Luluwagan ko muna yung bolts kasi for sure na mahirap to, kasi kumbaga parang stack up siya kasi matagal siyang hindi na ikot. So syempre may mga kalawang at alam nyo na mga putik na nag singit-singit dyan sa bolts natin. So ayan, luluwagan ko na muna siya kasi gagawin ko muna is yung papalugin ko muna to mga Lods, yung piston is bubuka ko muna kasi hindi natin mapapasok ng bagong brake pad kapag hindi natin binuka Lods yung piston. Kasi makapal to kung mamaya makikita nyo yung upod na brake pad natin mga Lods. So gagamitin ko tong flat screw para mabuka. So dahan-dahan lang mga Lods para hindi ma-damage yung ating disc brake o yung plate pala, disc plate pala mga Lods, sorry. So yan, dahan-dahan lang para mabuka. Kaya naman So yan mga Lods. So ito Lods, okay na to. For sure kasya na yung bagong brake pad dito. So yun mga Lods, tatanggalin na natin yung bolts na nag-hold dun sa ating brake pad.
kailangan natin iusog yung mismong caliper natin papuntang kaliwa, kasi hindi natin makakabit yung isang part ng brake pad natin, yung sa left side. So ngayon, itutulak lang natin tong caliper na natin mga lods. Ganyan normal yan, ipi-play po talaga ang ating caliper. So ayan, tutulak lang po natin siya mga lods. Siya nga po pala mga lods, kailangan natin i-check kung nagpi-play yung caliper natin left and right, kasi if ever na ma-stock up yan, delikado po. Yun po yung nagkakos ng pag-stock ng brake natin, yung hindi bumabalik. So ito mga lods, natanggal na natin yung isang brake pad. So ayan po, ito yung isa naman. Kung papansinin natin mga lods, talagang upod na siya, pudpud na. So ayan po, syempre hindi naman nating hahayaan na yung mismong bakal na talaga yung kumiskis dun sa disc brake natin, kasi mas delikado po yun. Kaya yung mga ganyang upod na, siguro indicator na kailangan palitan na natin, kasi tignan nyo naman mga lods yung diferensya sa bago, yung kapal, diba? Oh, grabe po. So kailangan na talaga nating magpalit, kasi for safety rin natin yung mga lods, brake pa naman yan. So ilalagay na natin yung bagong nating brake pad mga lods. So ayun mga lods, nalagay na natin yung bago nating brake pad. So bago natin higpitan yung mga lods, check muna natin kung okay ba, kasi hindi naman basta-basta natin ilalagay lang yun eh. Dapat nasa tama din. Katulad niyan, yung part na parang circle or bolts doon, dapat nakapatong yan mga lods. Yan po. Yan. Make sure na nakapatong po yan mga lods ha. Kasi mahirap na baka kumalas. Kasi yung sa kabila naman, and yung sa kabilang part naman sa right side, dapat nakapatong siya dun sa parang manipis na galvanized. So yun po, check nyo na lang po yan. So yan, okay na po yan. Sa left, okay na po. Yung sa right, okay na rin po yan. So all good na mga lods. Higpitan na natin yung bolt. So ayun mga lods, okay na. Syempre testing time na. Tingnan natin kung successful ba yung ating pagdi-DIY. So ito mga lods. So sa una mga lods, mararamdaman nyo talaga yan, malambot yung brake natin. Kasi nag-a-adjust yung piston dun sa caliper natin. So ayan, tumagat na. And mga lods, yan. Okay na. So tingin ko naman okay to mga lods. Successful naman siguro yung pag-DIY natin. So ayun mga lods, muli salamat sa panonood ng video ito mga lods. Salamat sa patuloy na pag-support. Maraming salamat po. Muli, God bless.